Yan, magmumukbang po tayo ng luglog tsaka itong chakoy. Samahan niyo po ako ngayon. Kumain tayo nitong masarap na luglog Bicol. Ngayon po ang una natin kakainin or mukbang itong ating pansit luglog dito sa Bicol. Ito po ay merong sauce. So, pasensya na po kayo sa ating background. Ito nga guys, mayroon na siyang kalamansi. Ayan. Sarap ng sabaw. Chakoy. Ayan. Wala po yung palaman pero masarap. Natikman ko na ito nung nakaraan. Yung parang bread. Ito ba yung guys? Mauubos ko na talaga. Sarap. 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 Guys, alam nyo ba, ang pansit luglog sa Bicol, laging may kapartner na turon o kaya maruya. Pero ngayon guys, dahil alas 4 na dito, so nung bumili ako guys, wala na siyang available. Pwede nyo lagyan ng itlog, sinalas, lechon, ng toppings, at meron na rin siyang lemon, kalamansi, tsaka yung sibuyas na dahon. Lagyan nyo ng patis. Kayo na bahalang magtimpla. Sarap dito guys pagka umuusok-usok talaga yung yung sabaw. So comment kayo sa baba kung ano yung gusto natin yung kainin dito sa Bicol. Kasi marami kami dito mga pagkain na alam kong masasarap. At alam ko na naman na sikat na sikat dito sa amin ang Bicol Express. At syempre, meron din kaming mga laing. At sa sunod guys, papatikin ko sa inyo ang pinangat na sikat dito sa aming lugar, sa Minalabak. Ang pinangat na talaga namang authentic at pinagpipilahan. Wow! Nag-order kami guys. Pwede nyo dalhin sa Maynila kung sinong uwi na Maynila. Kasi talagang hindi siya napapanis. Pwede yung i-frozen. At syempre, yung gata, lutong-luto. Kaya hindi siya napapanis. Pero sobrang sarap guys. Dito guys sa amin, usong-uso din ang halo na pansit dinuguan. Sa susunod natin mga vlog, ipapakita ko sa inyo at kakain tayo niyan. So ayun guys, naubos ko na yung isang tasa ng ating pansit luglog at ito naman ay ibibigay ko na ito sa kanila, 'di ba? So itong isa, sinalin ko lang dito guys kasi may sabaw pa naman. So ayan. At syempre, masarap talaga ito guys, lalo na pag bagong kain. Hanggang dito na lang muna ang ating vlog para sa ating mukbang na merienda na simple lang guys. So ayan, maraming salamat guys. And don't forget guys to follow